Yun, good morning, good morning. So, maulan na umaga sa inyo lahat mga tropa. So, kanina nagpapakain ako ng manok. Umaaraw naman tapos biglang bumuhos yung ulan. So, magbibigay sana tayo ngayon mga tropa ng probiotics. So, last day sana ng probiotics natin ngayon. Kasi ang problema, biglang umulan. Ayan o, wala. Yan, puno na yung mga kwan nila oh. Puno na yung mga patukaan nila, puno na ng tubig. Mabuti na lang kanya mga tropa hindi pa tayo nagbigay ng probiotics. So, yung mga manok natin dyan nakasilong. Ayan oh. Ay, basta tayo ng ulan mga tropa. Kasi tinanggal ko kasi kaninang umaga yung mga takip. Ngayon biglang bumuhos yung ulan. Ayun, binalik ko kaya yun, basang-basa tayo. At mamayang hapon na siguro tayo magbibigay ng probiotics sa mga nokis natin. Ayan, sakto sana, magbablog sana ako kaninang magbibigay ako ng probiotics. Kaso wala, hindi tayo matutuloy magbigay ngayon dahil sobrang lakas ng ulan. Ayan o. At paparating na yata si Bagyong Inday. Super typhoon pa naman yun. Dadaan ba dito yun, be? Maglalandfall ba sa Pilipinas? Hindi. Sa dagat? Ay, hindi mo alam. Kaya mamaya maggugupit tayo ng sako. At yun ang gagamitin natin na pantakip sa mga tipi. Para sa ganun kahit pa paano may silong sila. Tapos maglalagay tayo ng hollow blocks dito sa may lalim ng tipi. Sa ganun may tungtungan sila. Bali nakapaglagay na rin ako dun sa ibang tipi natin. Kagaya nito. Ayan. Ayan, may tungtungan na. Kaya maglalagay tayo mamaya. So yun ang gagawin natin mga tropa. Tapos mamayang hapon magbibigay tayo ng probiotics. Pero yung paglalagay nun mga tropa, hindi ko na siguro ipapakita kasi maulan mga tropa Mamaya masira tong camera natin. Nag-iisa na lang tong camera natin. Ang mahal-mahal pa man din ng camera. Wala pa naman tayong pundo, di ba? Kaya iingatan natin tong camera natin na ginagamit natin sa pang vlog. Right, so yun, mag-update tayo mamaya mga tropa. At yun, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta pala, no? At tayo ay may 3,740 subscribers na mga tropa. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. So yun mga tropa na mag-update tayo mamaya. At mamayang hapon magbibigay tayo ng probiotics. So kita-kits na lang tayo mamayang hapon mga tropa. Time check tayo mga tropa is 12:20 ng hapon. And so katatapos lang ng ulan kanina mga tropa, no? Tapos ayun, tignan nyo dun sa banda ron, madilim yung kalangitan. Pero hindi pa tayo nagbibigay ng kanilang probiotics. Pero kanina nagbigay na ako ng tubig. Tubig na muna yung binigay ko kanina. Sabi ko mamayang hapon na para sa ganun hindi sila anong tawag dun, hindi mainit. Kasi pag ganun na magbibigay ka ng probiotics tapos mainit, baka mamaya magkasakit naman ng mga nokis natin. At dahil mainit na mga tropa, so ito, madalas hindi ko to pinapakita sa inyo, no? Pero pag ganito kasi ng tanghali, ito yung ginagawa ko. Yan. Iniipon ko lahat yung patukaan nila. Iniipon ko lahat yung patukaan. Tapos isisulong ko sila. Isisulong ko to. Tatanggalin ko yung mga tubig nila. Dahil ito yung pag ganun kasi na hindi mo tinanggal to, yung tubig kasi naiinitan. Tapos maiinom nila, yun, doon sila magkakasakit. Ay. Kailangan natin kunin lahat ng patukaan nila. Tapos hugasan din natin to para naka-ready na para mamayang hapon. Aray ko. So isa ito sa mga maintenance natin dito sa manukan natin mga tropa.
ugaliin natin yung ganitong sistema sa manukan natin. Kailangan dapat chine-check natin lagi yung mga manok natin. Tapos kailangan dapat pag ganitong tanghali tinatanggal natin yung mga patukaan sa patubigan nila, para sa kanon yung mainit na tubig hindi na nila mainom. Kasi isa yan sa dahilan kaya minsan nagkakaroon ng sipon yung mga nokis natin, no? Ayan. Dahil sa nakababad lagi yung patukaan nila kahit na naiinitan, tapos hindi natin tinatanggal, yun, dun sila nagkakaroon ng sipon. Yun yung simula na magkakaroon sila ng sipon, mga tropa, na natin nila itong patukaan at patubigan nila. Ayun, lilinisan lang natin to at para nakaredy na mamayang tanghali, mamayang hapon, nang sa ganun malinis na, ready na. At the same time nagluluto na rin pala kami. Nagluluto na rin kami ni Mrs. Yun, nalaglag pa. So kahoy yung ginagamit namin na lutuan. Right, so yun, every tanghali ganun yung ginagawa ko. Tinatanggal ko lahat ng mga patukaan nila, mga tropa, kasi ayaw ko rin naman kasi na may isa sa mga manok ko magkasakit. Kasi once na yung isang manok dyan is nagkaroon ng sipon, damay-damay na lahat yan. So mag-spread na yan, kaya iniiwasan natin yung mga tropa. Kahit naman sabihin natin na mabilis lang naman gamutin yung sipon, pero hanggat maaari, mga tropa, ayaw kong mangyari yun na matapuan sila ng sipon, lalo na yung mga nakakold natin. Kasi siyempre itong mga to yung ating mga pambenta, kaya dapat healthy lagi yan. Kasi hindi natin alam, bigla-biglaan may dumadating na titingin ng mga manok, di ba? So yun yung isang ginagawa ko pag gano'n na tanghali, mga tropa. Nagtatanggal ako ng patukaan, tapos nililinis ko, para sa ganun laging malinis yung patukaan nila. Ang problema lang, hindi pa ako nakapagwalis, hindi pa ako nakapaglinis dito, gawa nga nung ulan lagi. Pero mamaya susubukan natin, mamaya maglilinis tayo, kasi ayun, mga tropa, ang kapal na lang ulap dun. Nice, so yun, update tayo mamayang hapon. Ayan, so magbibigay tayo ng probiotics mamaya. Ay, so kita-kita tayo mamaya mga tropa. Hello mga katropa, I'm back. Namiss ko kayong lahat. So ngayong araw pala ay kanina hindi nakapagpatimpla si daddy ng probiotics kasi umulan. So ngayon ipapakita natin kung ano yung ginagawa niya. So tara, pakita natin. So ayan, siya na po ay nagtitimpla ng probiotics. Probiotics ba, daddy? Probiotics. So ayan. Pakita mo to. Ito yung probiotics. Para saan to, daddy? Probiotics, para sa good bacteria. Kasi di ba nagpurga tayo? Ito daw po ay para sa good bacteria. Oo, ginagamit to pang purga sa manok. Hindi. Ay, pang purga ba? Hindi pang purga. So yan yung sorry. Yan yung good bacteria natin. Kasi good di ba bacteria. nagpurga tayo, namatay yung Mga bacteria. Bacteria na good and bad. So babalik natin ngayon, natin yung good bacteria. So ayan. Ayan. Ipapainom yan sa mga manok. Papainom lang ito. So ayan yung mga nokis natin. Ayan. Maya-maya lang ay sila na ay makakatikim nitong pang good bacteria. Ayan. So tara mga katropa. Hindi tayo nakapagbigay kasi ng kanina ng probiotics, gawa nga nung sobrang lakas ng ulan. Mulan din ba sa school? Malakas silang ulan sa school. Ayan, orange na orange, parang juice lang. Parang ano lang siya, ang itsura niya ay parang tang na juice. Pero ito ay para sa mga manok. Yan.
Let's go ra. Ayan na mga katropa. Mga tropa yan. Bibigay tayo ng probiotics. Ito yung last day ng probiotics natin. Oh, inumin Last mo day na. pala na pagbibigay natin ng probiotics. Diba nga nung kaninang umaga, nakita nyo naman ang lakas ng ulan. Ngayon, hindi naman tayo makapagbigay ng probiotics pagtanghali. Gawa nga nung, siyempre ito may vitamins kasi to. Mainit sa katawan sa manok. Pag ito yung pinainom natin pagtanghali. So, ginawa ko hapon na lang ganitong oras. So, ang oras pala natin, ang oras natin? Ang oras natin ay 6:04. 6:04, yun, alas 6. So sakto, natapos na nating bigyan ng patuka yung mga nokis natin. Kaya ngayon, ito na yung bibigay natin. Bigyan natin Probiotics. sila ng probiotics. Ayan. So ganyan lang. Ayan. Iniinom lang nila. Ayan. So yan yung Boston Grey natin. Ano? Sarap na sarap siya. Mukha daw kasing tang. Gusto nila yan. Ang nasa isip ng mga yan pure na orange. Pero lahat ng mga binibigay natin sa manok, parang gusto kong tikman kasi parang ang sasarap. Try nga, try. Try? Ayaw nga. Ayan. Ayan. Iniinom na siya. May sinasabi pala si Jamela sa akin kanina. Ano? Ano na naman? Ayan, may sinasabi siya. Ano sinasabi ko? Yung sabi mo, gusto ko na mag-vlog kasi namimiss ko na sila mo. Yeah, na-miss ko kayo mga katropa. So, ayan. Ilang araw ka nang nawawala eh. Busy kasi sa school. Anong oras na rin po ako nakakauwi. So, sa pagbibigay pala ng probiotics mga tropa is 3 consecutive days yung gagawin natin. Gawa nga nung siyempre nagko-condition kasi tayo, pero pag yung normal days lang 2 times a day, 2 days lang ganyan. O 1 day lang, isang araw lang. Tapos mostly noon nung last month ng pagpupurga natin, ang binibigay kasi natin is yung Yakult. Ngayon siyempre namamahalan ako sa Yakult mga tropa kasi biruin nyo naman ang dami nito. Ayan. Medyo dumadami na yung mga nokis natin. Kulang kasi yung 5 Yakult sa isang araw, isang timplahan na. Gawa nga nung meron pa tayo dun sa range area, meron pa tayo yung mga naka-scratch pin na mga anong tawag dito, mga kakaril natin, mga 1 month, 1.5 months. Tapos meron na rin tayong 2 months. Siyempre kulang yung 5 Yakult. Ang presyo ng Yakult is 10 pesos ang isa. Pero ito kasi yung isang sachet kasi nito is nagkakahalaga lang ng 20 pesos. Ilang timplahan ng nagagawa nito. So, mas nakakatipid tayo dito. So ito na yung ginamit natin, Multi-Life Premium. Yan. Ng LDI LDI. So yun. Ibigyan natin lahat ng probiotics yung mga nokis natin. So, ganito lang pagbibigay ng mga tropa, probiotics. Huwag nyung masyadong punuin. Huwag nyung masyadong punuin. Gawa nga nung pag ganun kasi na masyadong puno, mauuber naman sila sa tubig. Ayan. Yung taktuan lang. Aray. Grabe itong mga dahon dito guys. Natutusok yung mata ko. Ay dahon. Mga leaves ng... Ayan, mga tropa. Ito yung sinasabi ko. Mayroon tayong isa dito na nokis na pasaway. Hindi siya nag-ubos ng patuka. Ayan, mga tropa. Hindi niya kinain yung patuka niya. So ngayon, gagawin natin. I-check natin. Aray. Ayan. I-check natin kung kakain siya. Kasi kanina pa siya nandyan sa taas eh. I-check natin. So, lalayo muna tayo. Ayan. Layo muna tayo. Tignan natin kung kakain siya. Ayan, kumakain siya mga tropa. Kasi yung nokis natin na yan, talagang pasaway. Alam niyo kung bakit? Pag hindi mo na pinababa sa tipi, hindi yan talaga bababa. Nasa taas na lang lagi ng tipi. Kaya pag ang ginagawa ko, pag ganun na magpapakain ako,
Pinapababa ko siya para sa ganun ay kumain. Ayan oh. Sobrang pasaway niyan. Ayan, uubusin din naman yan. Pero yun nga lang, ayaw niya kasi yung bumaba, ayaw lang bumaba na puta. Gusto niya, pababain mo. So, napaka-special ng manok na yan. Napaka-arap. So, nabigyan na natin yata lahat. Ay, hindi pa ito. Yung ating roasting gold, nakalimutan ko roasting gold natin. Overtime na tayo sa pag-aalaga ng manok. Ayan o. Time check natin is alas 6. Ayan. So, shout out nga pala kay Claren. Shoutout, boss! So, yun, tropa natin si Karen. Yan. Nagmamanok din yan. Alright mga tropa, so yun lang yung vlog natin. At last day natin ng pagbibigay ng probiotics. So, rest day na muna yung mga nokis natin ng 2 days. Ayan, so sakto. Ngayon, sakto 2 days. Sakto. Magbibigay na tayo ng needs saka ng B12. Ayan. So injectable vitamins na yung ibibigay natin. Tapos siguro pagkatapos ng injectable vitamins na yun, yun tuloy-tuloy na yung pagbibigay natin ng mga maintenance na lang hanggang sa maabot natin yung isang buwan bago tayo magsalang ng mga materials natin for breeding. Guys, so yun lang mga tropa. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at see you po sa next na vlog natin. At gusto ko muna pakita ang ating camera woman, ang kanyang pagbabalik mula ulo pala hanggang paa. Uy, grabe ka na mula ulo. Mula ulo hanggang paa. Baliktad mat. See you sa next na vlog natin. Bye-bye. See you sa next vlog natin.